Ito ang pinakabagong Simtas Kani 150, isang classic scooter na mayroong modern design. Sa headlight pa lang ay very attractive na, mayroon pa pong split na daytime running light sa bandang ibaba. At mayroon naman pong two-tone color combination, ito pong kanyang handlebar cover na glossy black at silver. At ang kagandahan niyan, ito pong kanyang headlight ay nakaposition dito po sa kanyang handlebar. Kaya ito po ay susunod kapag kayo po ay liliko sa kanan at kaliwa. At dito naman po sa gitna mayroong po rito ng Tuscany badge along with green, white, red color. At ito naman po ay sumisimbolo sa flag ng Italia dahil ito nga pong classic scooter na ito ay pure Italian brand. At dito naman po sa kaliwa mayroong po rito nakalagay na Tuscany 150. Ito po ay 3D emblem, chrome color kaya talagang very attractive sa ating mga paningin. At unique din po ang pagkakadesign nito pong kanyang turn signals na letter C. Ang kagandahan niya ay LED na rin po ang kanyang ginagamit para po sa lahat ng kanyang lighting system. At dito naman po sa gitna ay meron po rito SIM badge na naka in silver color. At pagdating naman po sa kanyang front suspension, ito po ay equipped with traditional telescopic forks. Glossy black yung color. At mayroon naman po itong single rotor disc brake na rounded shape along with two-pot caliper na matte black. At glossy black naman po itong kanyang cast wheel. At mayroon naman pong sukat ang kanyang gulong rito po sa harapan na 110 by 70 dash 12 At ang kagandahan po ng classic scooter na ito ay nakapuli digital meter panel display. Sa bandang itaas naman po yung kanyang mga light indicators. At very attractive din po itong kanyang silver cover. At mayroon naman po itong two button selector sa magkabila. At dito naman po sa kanyang mga button sa kaliwa, mayroon po itong high beam and low beam, horn at ang kanyang turn signal selector. At dito naman po sa kabila, electric starter lang po yung makikita natin dito. At ito pong kanyang stock na side mirror, bilog, classic na classic yung kanyang dating. At pagdating naman po sa kanyang ignition, ito po ay equipped with smart key system. Huwag ka mga ka-LM. Although ito po ay isang classic scooter pero napaka-modern po ng kanyang features. Included na rin po rito yung kanyang seat opener. At dito po sa bandang itaas, mayroon na din po itong integrated na USB charging port na karaniwan ay hindi mo po makikita sa mga classic scooter. Talagang napaka-modern na po ng kanyang design. Ang advantage naman po nito pagdating po sa mga long rides driving situation, nating to worry about kapag nalolobat na po yung mga dala nyong mga action cam or mobile phones. Dahil pwede nyo po itong i-recharge anytime, anywhere. At dito naman po sa gitna, mayroon po ditong nakaabang na utility hook na pwede po nating pagsabitan ng mga plastic bags kapag tayo po ay namamalengke. At dito naman po sa kaliwa, sa kanyang side pocket, dito po located, dito pong kanyang fuel tank. Hindi po siya katulad ng mga ibang classic scooter na nasa ilalim ng upuan yung kanilang mga fuel tank. Ang advantage naman po neto kapag kayo po ay magpapagas ay hindi nyo na po kailangang tumayo mula sa pagkakaupo dito sa scooter. Dahil located na nga po rito sa harapan, ito pong bukasan ng kanyang gasolina. At meron naman po itong fuel tank capacity na 5.7 liters. At meron naman po itong malapad na footboard, may rubber cover on top at anti-slip na rin. Kaya asahan nating hindi naman po dudulas yung ating mga paa pagdating po ng rainy season. At ang isa sa mga nagustuhan ko rito mga ka-LM, ito pong kanyang upuan dahil bukod sa malapad ay napakalambot din nung aking sinakyan. At ang ganda rin po ng kanyang stitches, gray naman po yung color nitong kanyang seat cover, yung kanyang pagkakatahe matibay. At napakasimple naman po ng dating nito pong kanyang integrated na grab bar which is rounded shape naman po ito na chrome color. At rounded shape naman po na metal ito pong kanyang side stand at mayroon po itong center stand. At pag usapan naman po natin ang kanyang engine specifications. Ito po ay mayroong 149.6 cubic centimeter engine displacement to be exact. Na single cylinder, single overhead cam, four stroke with two valve. At ito po ay nakakapag-provide ng maximum power na 8.5 kW at 8,000 RPM. Habang nakakapagbigay naman po ito ng maximum torque na 11.4 newton meter at 5,500 RPM. At mayroon naman po itong bore in stroke na 57.4 mm by 57.8 mm. May compression ratio na 10.7 by 1. Naka fuel injected engine, may transmission na CBT at naka air cooled po ang kanyang cooling system. At pagdating naman po sa kanyang rear suspension, ito po ay equipped with dual shock absorber. Maganda to mga ka-LM dahil nga po ang dual shock absorber ay nakakapagbigay po ng balance na bouncing performance. At ang kanya naman pong preno dito sa likuran ay equipped with single rotor disc brake na rounded shape along with single pot caliper na matte black at ito po ay equipped with CBS also known as combi brake system or combination brake system. Ang advantage naman po nito once na pinihit po natin yung ating preno dito sa likuran ay sasabay po ng bahagya ang ating preno sa harapan. Sa ganoong paraan ay nakakapagbigay po ito ng balance na stopping power. At dito naman po sa kanyang side profile, napakakinis. Glossy black po kasi yung kanyang pagkakapinish. May nakalagay naman po rito na Tuscany na 3D emblem. Napakalaki. Talagang very attractive sa ating mga paningin. Very unique din po yung pagkakadesign itong kanyang tail dahil mayroon pa po itong split na daytime running light. May added po na lights dito sa bandang itaas in chrome color yung kanyang mga edges. At ito pong kanyang mga turn signals is very unique din talaga. No? The same lang din po dun sa harapan. Pahaba naman po ito at LED na po yung kanyang ginagamit para po sa lahat ng kanyang lighting system. At dito naman po sa bandang gitna pag ating sinilip, mayroon na rin po itong integrated na plate light at ito pong kanyang rear fender ang kanyang nagsisilbing plate holder at sa ibaba mayroon po rito added reflector light at mayroon pa po palang additional na light reflectors na bilog dito sa gilid at simple lang din po ang dating nitong kanyang stock pipe napakahaba naman po nitong kanyang heat protection guard combination naman po ito ng silver at matte black at mayroon naman po itong single exhaust at ang mga nagustuhan ko sa classic scooter na to mga ka-LM honestly ay yung pagkakaroon niya po ng fully digital meter panel display. Lalong lalo na ito po ay naka smart key system at mayroon na rin po siyang integrated na USB charging port. Isa pa, yung location po ng kanyang pew wheel tip ay nasa harapan. Hindi po siya kagaya ng ibang classic scooter na kailangan mo pang magbukas ng upuan para magpagas. At ang bigat po pala ng classic scooter na ito ay tumitimbang po ito ng 273 kg. Ganon ka solid tong scooter na to mga KLM. Kaya masasabi natin talagang matibay dahil ito po ay pure Italian brand. At ang presyo po ng pinakabagong classic scooter na Sim 150 ay nagkakahalaga po ng 126,900 pesos. At para po sa lahat ng may gusto ng classic scooter na ito, ay available na po ito sa lahat po ng SIM branches nationwide. At kung bago ka pa lamang dito po sa ating channel, ay huwag mo po sanang kalimutang i-follow ito pong ating Facebook page at mag-subscribe dito po sa ating YouTube channel para po maging updated po kayo sa lahat po ng mga latest motorcycle na lumalabas dito sa Pilipinas.